may truck ka na nakasalubong. Muntik ka na. Toyo. Yun o, ganda ng view. Tanaw yung kabilang kawasan. Yo, magandang umaga sa inyong lahat. So, yo, what's up mga lods? So, magandang umaga. So, balik na kami ngayon ng Maynila kasama yung bayaw ko na naka-Aerox. Alis na kami dito sa may Lubigan Senior sa Misipopot, Camarines. So, yun o, nagaling namin doon. So, ang panahon dito ngayon ay makulimlim. Hindi ganong mainit. So, magandang panahon. Sana pagdating sa Manila hindi maulan. Kasi balita may bagyo daw sa Manila. Pero sabi patapos naman daw. Kamaulan pa rin doon. So, ang magiging way namin sa mga Tayabas, Quezon, Lokban, babakdoor kami. Ang labas namin sa may Antipolo. Pabalik ng Manila, doon naman talaga ako dumadaan sa may backdoor. Kasi mas traffic tayo sa may Laguna. Kasi ang magiging destination ko kasi ay sa may Quezon City. So, yung bayaw ko naman ay sa may Taguig. Nag-iiwanay lang kami sa Antipolo. Punta muna tayo dito sa may Kapuldag muna tayo dito sa Masipukot. Pin na yun, 180. Okay lang. So ayan, let's go na kami papunta ng Manila. Ayan, yung bayaw ko, kasama ko naka-Aerox. Sa may Sipukot, Camarines. So alas 8 na ng umaga yung take off namin dito. Expected, abutin na kami ng dilim nito sa may Manila. Tamang takbo lang naman kami nito. Medyo lang. Yung mahambon-hambon na dito pag take off namin ngayon sa Sipukot Sana wag naman umulan. Mahirap pumiyahe pag naumulan Hindi ka makapatakbo ng mabilis. Mahabang biyahe mo. Naan kasi mabilis namang motor niya Kaya naman ako habulin kahit mabilis ang takbo ko. Hindi mabigat ang dala ko. Yung dala ko mga saging karton. Sa likod ko puno pa na yung mga gamit. Toyo. Yung bulto ng kababaihan. Tayo ngayon sa may Manangli, Sipokot, Camarines. So update lang mga lads na. Dito na kami ngayon sa may Ragay. Bayan ng Ragay, Camarines. So kahit pa paano wala na gano'n yung mga lubak dati na sobrang dami lubak dati nung last December nung umuwi ako. So yun na ngayon 6 na buwan nakalipas. Yung ibang buwan lubak naman na nila nakapaala na ng mga espalto. Yung iba naman talagang maraming lubak ginawa nila, pinilitan ng bagong simento katulad nito. Ito bago pero yung nasa gitna na yan hindi pa nila napalitan. Nandito na kami ngayon mismo sa bayan ng Ragay, Camarines. So ang susunod na bayan nito is Del Gallego. Mababang tatakboyin pa. Medyo malawak din kasi itong Ragay. Malawak ang sakop nito. Ayan, pag may tulay dito, pagkalagpas dyan, yan yung daan papasok papuntang bayan ng Ragay. Yan yung release ng train sa gilid. Dumaan. Yan yung papasok ng papuntang Ragay town proper. So may arko. Pinasukan dalawang motor. Itong naka-jeep. Andaya Park. Isang Aerox na bagong giling Yamaha, isang Honda Beat na luma na. So Del Gallego na kami mga lods. Update lang, papasok na naman kami ng Pagkawayan, Quezon province na siya. Papasokin namin. So ito para ng Del Gallego. Nandiyan sa unahan yung boundary ng Pagkawayan at saka Del Gallego. Saka boundary ng Bicol. Ito yung problema dito sa Tagkawayan province pag may truck na mga pagong na makakasunuran mo. Kahit dalawa yan tulad yun kasi kurbada dito na pahon, mahirap overtaken. Medyo malayong gagabahin mo sa overtake. Tapos dalawaan lang yung kalsada, masakit. Kailangan mong tsimpuan pag overtake na malinis kasi pag may kasalubong mahirap yan. Tumira si kuya, kabisado niya dito, may truck na nakasalubong. What the fuck? Muntik ka na. Kaya sabi ko bulagaan na lang kurbada, sarado yan kailangan makita mo yung malayo yung papasukan mo pag wala mahirap. Tapos itong overtaken mo pa malubak, hina yung motor mo, bibitin ka dyan, ipit ang abutin mo dyan. Kahit nga itong kotse harap tumimpo.
Tulad niyan, nung umuwertik ako, may kasalubong na naman. Nakabutin dyan sa gitna. Ito apata na, pwede na dito lumusot sa kanan. Yan, pag ganito mga lods, no, pwede kang lumusot dito sa kanan. Pwede itong, sa ganitong sitwasyon lods sa apata na kalsada, mas safe ka dito kung umuwertik sa kanan kung magkataon. Alam ko umuwertik itong ano eh, kotse. Itong safe umuwertik ko. Tatabi pala itong kotse. Kaya pala masyado mo naman niya kung kaya ng makina ng motor mo eh. Pwede dyan umuvertik sa kanan, balik dito sa dalawa. Mga truck kasi dito nagbababad sa gitna yan, kasi yung kalsada bigla nagiging dalawahan galing sa apat. Dito nitong tuwid, madali lang to. So nandito na ulit kami mga lod sa may Santa Elena, Tabugon, Camarines Norte. May papunta Camarines Norte, so dito pa kaliwa tayo papuntang Manila. So ayun mga lods, nandito na tayo ngayon sa may Calawag. So papahinga muna tayo dito sa mga Caltex 7-Eleven. Inom tayo muna ng Pampa-Energy. tayo ayan yung Manila to Calawag, Papuntang Bayan. Binileden. Tingnan muna tayo saglit. Mababa ng tinakbo natin. Panay lambot yung gulong ko ah. Dito pa lang kami sa may Calawag. Papasakan ko nga dito yung gulong ko. Mahirap eh. Panay lambot, mahirap sa kurbada eh. Parang may sumisingaw. So ayun, katapos lang namin uminom ng pampagising dito sa may 7-Eleven Calawag. So takbo naman kami, pahinga lang kami mga 15 minutes. Takbo naman kami papuntang Lopez. Sunod namin madadaanan. So dadaan kami ng Lopez Bypass Road. Tapos paglabas naman namin, sunod na naman madadaanan namin bypass is Gumaka Bypass. So iiwasan namin yung mga traffic na bayan. Ito yung mahabang one way dito sa Lopez. Pangalawang one way na to dinaanan namin. Ay pangatlo pala. Nakaraan papunta kami Bicol. Dito kami na traffic eh. Nagater-gater kami. 209 kilometer papuntang Manila. Pag expressway. Pero pag hindi kami expressway mas mahaba. Yung mahabang one way to eh. Halos na pag papunta kayo ng Manila, magkakaling kayo ng Calawag or kaya Bicol, dito kayo kakaliwa. May itong palatandaan, no? May Petron tsaka DPWH opisina. Ito yung kakaliwaan mo pag papunta ka ng Gumaka Bypass Road. Dadaan ka ng Gumaka. Ayan. Ito yung way na to, makikita mo. Ayan, dito ka kakaliwa. Ayan. Yun naman diretso papuntang bayan ng Gumaka. Ito naman yung Gumaka Bypass Road. Iiwasan mo pinakabayan ng Gumaka. Guys, may release ng tren dito madadaanan. Dati medyo maputik to, ngayon okay to daanan. Ganda na ng daan dito. Tapos na. So ayun lang tatandaan mga lods, yung Petron tsaka yung DPWH sa may kaliwa. Pag galing ka ng Bicol o Calawag o Lopez, yung Gumaka Bypass Road. Yun oh, ganda ng view oh. Tanaw yung kabilang kalsada oh. Yung bundok. So ito naman na yung palabas dito sa highway. So, papunta ka ng Manila, kakaliwa ka. Ito malapit sa may tulay, kurbada. Cleared. Pasok. May lalagpasan ditong tulay. Pag mga galing ka ng Manila, may lalagpasan mo na itong tulay na to. Dito ka papasok papuntang Gumaka Bypass Road. Palusong na konti tapos may tulay. So nagsinyas yung bayaw ko, papagasan daw kami.
dito sa Flying Bee bago makyat ng Old Sigsag. Ayan yung Old Sigsag, oh, paakyat. So dyan kami kakain sa taas. So magpapagas lang muna kami dito sa baba. Nagbiblink na ba kanina yan? Kanina pa ba nagbiblink? Ha? Kanina pa nagbiblink yung gas niyan? Hindi. Bago lang? Sana lang. Ay, sana lang. Malaki pala ng laman yan, no? 4.37 na yung ano. Ibig sabihin nasa 5 litro yata yung laman nito. Full tank po. Unleaded. May laman pa yata kalahating litro. Nasa 5 litro pala laman ng ano, Aerox? Ha? 5 litro ang gas? Punta yata. Ha? 4.37 na yung nakarga sa'yo, ah. Ano pa? Baka. Sa akin, apat kasi to sa Honda Beat, eh. Yung mas malaki yan, eh. Ano sa'yo? Yung baril lang. Kanina pa to nagbiblink. Doon pa lang sa may ano, tabing dagat. Pero pag nagbiblink to, matagal pa naman maubos. Pag nagblink to, mahaba pa pang tatakbuhin, eh. Isang litro ang reserve nito, eh. So ayan, dito kami nadaan ngayon sa Old Sigsag Road sa Tugbilaw. Ayan, may agad kami dito.